Hello mga Inyans, no? Dito tayo sa Mitsukoshi Lingayen branch, no? Mga Inyans, no? I-vlog ko lang yung yung presyo ng icon dito at yung kulay, no? Kulay ng mga model ng motor dito, pati yung yung bagong kulay ng marble, no? Tara mga Inyans, no? Silipin natin. So, welcome Barangay Tuntun, Pajig of Barangay Council, yan lang. Tapos yan yung mga Inyans, yung St. Pelco. Ayan yung Petron. Dito lang sa mga Inyans, highway lang, no? Silipin tayo naman yan, so itong marble 130, no? Ayun mga yan, so yung kulay nya marble 130 euro to mga yan, so euro. Ayun mga yan, so saka yung yan, so yung icon na kulay mint green. Ayan, icon na mint green. Ayan, ito sa mga yan, yung mga yan, yung mags nito is kulay dilaw, no? Dilaw 90 by 90, tubeless na to, tubeless. Ayan, tubeless na to. Ayan mga yan, so yung icon. Ayan, ito mga yan, ito mga yan, si Kiwi brand to, icon Kiwi. Ayan mga yan, so at ito naman yung marble mga yan, saan naman to, Euro Motors naman to, Euro Motors, no? Ayan. Ito po yan, so nito is tubeless naman yan, so tubeless. Ayan. Dalawang shock naman yan, yung marble, no? Dalawang shock. Ito naman yung icon is isang shock lang. Kasi yan, may speed fork na ito. Yan yung kulay niya. Kulay red. Harap na mga inyo. Ano ba yung tatawaran niya? Smart lock. Smart lock, si papa mo. Dito yung presyo mga inyo. Dito yung makatawag sa group ka mo. Itong presyo na naman yan, yung icon. Ito icon 61,900 yung niya, yung cash niya. Yung 36 months niya 4,094. 24 months, 36 months niya is 3,153. 30 months siya is 3,529. 6 months siya is 12,569. 6,169,119. 5,036 yung ang release ito may yan is walang release na kalagay. Ito ba yan yung icon? Ayan nga yan, so Kiwi icon. Yung marble mga yan, yung presyo nito, tingnan natin ito mga sa labas. Yan, Euro marble. Ito mga yan, so kung tingnan natin presyo mga yan, sa naman yan 62,900. Kung depende sa may icon. Yan nga siya yung presyo ng marble. Dito ba yan sa may walang down payment na pala to, no? No, yung marble at saka yung icon, no, na Kiwi, saka marble na Euro brand, no, Euro Motors, saka yung Kiwi, yung icon. Yung presyo ng mga inyas, no. Mga pala na yan, wala parang down payment ngayon, zero down payment, kaya pwede na kayo makabili ito mga yan sa Mitsukoshi Lingayen branch. Okay mga yan, salamat sa panood. God bless everyone. More power, keep safe, sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga inyas.